Good day nga pala sa inyo guys. So may share na naman akong panibagong kaso ng sasakyan. So meron tayong GMC. Hinila rin to dito sa atin kasi ayaw mag-start. So kung gusto niyo makakuha ng idea, so pwede nyo tapusin yung video. So dito nga pala is magpapalit ako nga pala ko rito ng tatlong injector kasi nung tinesting ko is sira yung tatlong injector. So okay guys, so ito nga pala yung mga lumang injector, tapos ito naman yung tatlong injector na ipapalit natin, ano. Okay, so tara, gawin natin. Calling out to you, can you hear a thing? Cause you lit the match, that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's So ayun guys, okay na. Naikabit na natin yung apat na injector, no, tsaka yung mga pipeline ng fuel. Tapos nilinis na natin yung map sensor niya. So tetestingin na lang natin ngayon, panda rin. So ito guys, napa-under na natin yung apat na injector, no. Pero meron pa talaga siyang problema. Oo. Ang problema pa niya natitira is ito. I-rev natin Yun, kung nakikita nyo, low power siya. Hanggang dyan lang siya, hanggang 2,000 plus na siya. Oo. Pero nabasa ng scanner natin is may problema sa crankshaft, position sensor at saka cam sensor. So try muna natin gawin. can you hear a thing? Cause you lit the match, that ignites the flame. I'm the TNT. Okay guys, so ito, dumating na yung in-order natin na comfort position sensor. So ito yung palit natin dun. Hindi lumabas ng dead natin yung cup. Ito nga pala, isinila lang to rito sa atin. So pinalitan natin ang injector. Ayun, may start na. Ang problema naman niya ngayon is walang hatak, low power siya. So lumabas sa diagnostic natin is ito, camshaft position sensor. So papalitan natin. Ito ipapalit natin. Kakabit mo natin. So ang location nga pala nito is andun sa ilalim. So andito yung kanyang location, ano. Medyo masikip. Nasa ilalim lang siya ng fan blade. Okay, so ito guys, after natin siyang mapalitan ng cam sensor, kasi nga ang problema niya is low power, ano. So ito, testingin natin paanda rin. Yun. Kung nakikita nyo, patay na yung check engine nya, no? So wala na tayong problema dyan. So try natin i-rev. So naabot na siya ng 4,000 RPM. So solve ang kaso natin sa GMC natin.